Ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 5, 2026 in the morning. Malibot kita mga barangay anay. Ito na. Oo ba din eh. Hindi citizen. Baba akong din ako. Ay, kay uhoy drainage. Maigo. Karat-kat. Magkakat-kat itiran yan. Magkakat-kat. Matalang ito lang kita sakmi. Congratulations, Engineer Mark Ulrich Novelia Harris for passing the November 2025 Civil Engineer. Gido, civil na. We are so very proud of you. Labi na ako. Wala ko yung binahaan liwat ano. Pamugod man ano. Totoo nga baga kinuanan. Sakripisyo. Say, pakakulop. Tiga, hindi inin. Tiga to plaza. Mapalabot at tubig din. Hindi, ligad magmabot niya to plaza. Ano ka nga na? Wala ka. Ito na. Gido. Gido. Yay. Mga prayer brigades. Happy New Year. Hello. Yes. Many more blessings. Malibot kita at mga kuan barangay. Yeah, time check bro eh. It's 7 o'clock. It's 7:35. Yes, kulit. Sugad dito, dapat sugad ka na ito Tonyo kay 2026 na. Well, it's you know, it's the rainfalls are still with us. Nagtaka sa Kambalunas, yung pabayaan ko, yan na, hinubas. Ano ka? Nanaw na niya, nangabaga nga, magpipinanigurukan ko tubig pag binalunas. Pabayaan ko daw. Waray na ko naging babalunas yan, kaya hinupop. Yan na, ito social ini ha. Pero di rin niya basta-basta mahulog, kabaraka. Naka-instamamamol kita, man. Lagad yung butok talaan ay dida kay temporary kung kay dit aton malibot kita mga barangay anay. Ito na. Malibutan ay kita masingad to ani kita pagkuha at jacket. Ano ba ito, nangalimot kitang da attorney kay na merde kita kakulop. Ani parang malibot kita pagbisita ng mga baha. Okay. Nakita hindi nga nag-live baka durong baka ko din naging bababahan din sa Santo Niño. Naging palos sa laan din sa mama mo. Yung palos sa laan din sa mama mo kay matarithe hindi pwede itong pauranan. Susugad laanin taton naka-wide man ada. Naka-wide. Ba din eh. Hindi citizen. Baba akong din ako. Ay, kay uhoy drainage. Maigo. Kay drainage ito, nalaliwat. Ano? Duruhing kahaligot. Usala ka dangaw. So di rin makadaloy nga dito. Mo. Ano? Maigo nga di rin makadaloy. Itong tubig nga dito. Kay tungod nga. Tiyaw lang. Ano makuanda yun. Amo na. Wow. Di nagkat-kat na hira dito. So importante kaayo itong sinisaring nga kuwan. Importante kaayo itong drainage. Salit drainage yung papangalagaan. Di rin hinapilanin siot. So listen learn. Listen learn ka doon maigo magbababaha dida mapupundok yung tubig okay pero highlight yun kita ka oy sangkay Happy New Year. Amo ngayon ano nga makuha nitong kuhan kay drainage ang drainage doon kuhan ngayon Paligot la
Karot-kat, magkakat-kat itiran yan, magkakat-kat. Matala nga tulad kita, sakmi. Hi! Good morning. Uy, congratulations nga yan, anay ha, dilamay ha. Oo, ikukantay ni. Congratulations, Engineer Mark Ulrich Novella Harris for passing the November 2025 Civil Engineer. Gido, civil na. Saan daw lang mag-aasawa? Dire pa. Awaray oya po. Civil Engineers Licensure Examination. We are so very proud of you. Labi na ako. Madi. Uy, Engineer Mark Ulrich ha. Amon siya na no. Siya niyo nga batos. Ikaduha, engineer na. Nakakuan na. Tuyo, kaya mo tunit siyahan nga. Kuan, pagpaswilat college. Tapos it college ito, makompeton ito na. Civil o mga licensure ba? Congratulations ha. Ganado. Ronald Diris. Asya kami ito magpare kay pinanganak niya Takbatos. Pati kay pero ni Makantan. Kaya mo ito nira bumbuli ka kung pagpasulod ha. ABS-CBN Tacloban na. Gikaabot ko patira. Di kita sakme. Libot lang kita. Naka-record na kita. Insta mamamol. Sakay. Mapiyaga. So, adi kita yan na may kuan. May sakme. Pero dire tayo full tayo ni kuan kay battery nin liwat o salay ni. So kung kuwala taton nin sundot-sundot nin nga sa mamamul. Gano'n ko hiya. Balik taron ta. Sa bagay kaya editing nakukuha naman nala ito. Gano'n hiya tinood. Pero may dito no sa nga kuan gurugutihin nga camera an Insta gyapon, Insta 360 Ace 2. Ace 2 action cam. Okay ko nagyapad to. Happy New Year. Oops. Yun na. Waring ta para na't makita. Ano pa ito? Sagada. Gano'n good man niya, no? Lilibutan na yung camera. Parang na. Kita yan na dili. Ngungat kita dito dapat. Oy, big shoutout kan Cap Mana Marites. Sa Albania. Duro kami itong ka-close. Pare tarong. Tuman dito damo. Dahil nahatagin tarong, bunay, yung papadulong na. Papadulong na pag nalat na nagkabalay. Gana, di man marites lota no. Sana tularan ka. Mga pabati la iton. Pero dito itong tuod. Singat ko nga sa balay, adin mo sa katre. Yes. Nahihila kita buli ka nakain sa mamamul ka. Gano'n di yan. Latis na mamamul. Diri ka. Mababad tripay mo ito. Nagpapareview. Simple itong Insta mamamul. Di ka nakakaluwas. Instagrams. Insta 360 times 4 times 4 ini equals diri akon testing light ko ha amo ng pamuso nga ako ang gusto mo ito as good man latit tubig din niyo ito as tubig taas dito kita dito dapat masuhot kita nga may tugop hapit naman kita nga di kadalila para baga may na natin baga guidance ba so kung tumingan to parental kulit damo timo tricks
Ganado ka Tonyo. Oh, makulit nga ni Tonyo ka nito. Thank you. Thank you po. Thank you. Negative polarity. Tiyo. Polarity ka doon, oh. Okay, hindi kita nun. Ahado kitang tao kung Tiyo. Oy, shoutout sa natong yung katapo dito, ha? Oo, tao gama pi. Oo, logo. Uy, kan mamabiin din, ha? Mama Jenna, no? Mama Jenna. Hindi pa yan tira-tira balay. Shoutout. May snack naman kita. Snack kita din eh. O Mountain Dew, aga-aga pa nga yung pag Mountain Dew mo doon. Parong. Oo, din eh, kaya ro din it mga kuwan. Mapingaga mano. Ay, halaga daw. Mamay kala itong naabot nga ni tat signal. Pero mga pananom. Pwede na kita dumalagan. Pero di rin politiko. Madalagan na kita mga paragoring. Oy, sulibang ko, ha? Yan ang atuig, ano? Mag-i-eleksyon. Oo, mag-i-eleksyon yan ang atuig, ha? Ba, hindi ka mo bagang mapalin lang. Oo, boros. It mga kuwan, ala, paabat na. It iba nga baga may ada panunaho, may daliwat baga intention. Totoo pag pinahamot ko doy. Ada kita, ha? Oo, ha? Kita agud niyo ito niyo mga magiging tigsiring. Ay, magsarang kay kita, ha? Ailan ari nga sa aton layton. Oo. Terigamnan iton mga tigsiring. Nganhit baga nagpapakasiring-siring. Oo. Diriton ko anay record kita din eh. Diriton baga diri rin tremis, ha? Ay kamo tong gagad pag kinuan. Pag pinawat. Oo, pastilan na. Record na. Ano daw? Oh, anay usog karon to tadi man. Oops. Man. Oy, tabi apoy. Out may da. Nagpuprugsilay ka mo. Logod. Logod yung binahaan liwat ano. Ano't may ada? Oh, pinanggabot na inin. Tapos igtatanong liwat. Ba daw ano? Pamugod man ano, totoo no nga baga kinuanan. Sakripisyo, pastilan. No, peke baga nasalbar pa ano? Oo. Ha, yun pa. O taad to. Mga pera pa man to kabulan, itsugad. Ini sugdan ni bulan. Asog na to bulan. Eh, December pa niligid sa abon. Oo. Dapat mga 20 days na ini. 20 days. Oo. 25 days, okay. Nagipagurang na ni kay barahaan din ni. Kahala. Baka kita manot tawa. Bagat. Hingin na ano. Baga. Oo. Alaga ano. Adi nang yangawil liwat. Ito. Ha? Koro kamera. Kamera ingat to. Oh, duduhay ni. Hain. Oo. Klarot nga to. Oo. Parong na. Para damot aton makuha nga kuan footage. Oh, lagad. May data para kuhan, may donat para in. Oh, okay ano, fan shirt bahiya. Diyan na duluot siya nga insta mamamol.
Damot na kilala aton salit. Makuri kita magpinaog. Kilala kita mga kabataan. Oo, salit na. Ipangani kita pag-ari ko. Pag ginambog na kita nga. Nado ko yan. Basta madalakan ka ha, tiraon ka ito. Alam mo ha. Ha? Lampas niya diyan no? Lagad ano? Ito nila, ayot nila. Bago lang ay gininayad da. Ah, kanan iyo mag-asawa. Kanan iyo mag-asawa. Ah. Oh. Pinamalig ko. Katumanak niyan. Ha? Naparo. Magabo nung kita niyan. Paro nga kita no sa kitang battery ano ba ito tunyor kita pakinano. Bubur balabag la kita. Pero mo peno kay pagka nakakongkot niya no. Hindi ni nga area. Lahat banda nga di ko dito ako na tugihap. Oo, lunod ko ang good. Lunod lampo-lampang good. Picture alay, picture. Ate itong picture dito kaya mo tugihap. At pa sila ito Leo. Dito baga okay ano. Okay nga doon banda nga tugad. Ah, to dito kuan. Mga pasyada ka nga nga doon sige kaya rin nga mga tanom. Tanong ano. Ani ba? Pinananggalan iba. O pinan nga na wari malagap ni kakao lagap ng tuhol. Kakawan lagi pa no. Dito nga ni bubutang nga nakit kulya na. Oh, para Wala na yung Leo dito, wala na tubig. tala. No, mano. Thank you. Sige nga. Oh. Hindi ni. Hindi rin ako din. Bakit at nanginginaan ko at katunaan? Malay mo. Malay mo. Kasi yung bubutan palasyo. Matutbut nga. Naparungan kita. Wala kita sabot. Ano ba ito niya? Ano doon mga files? Oo. Parang tugok, lapay, hindi ni pasil. Maugod kita dito may kuan. Ay, mapingaga. Oo. Maugod kita dito may pagok. O di rin pagok. Oo, may pagok. Sakto. Damot na kilala atin din yan, no? Ano, madalagan ka? Hindi kita madalagan. Oo. May kita kasinahan ni Lord. Masing pala itong duro ka na yung kagahaman ton nyo. Reko ka na. Damo na team ko ang negosyo. Magkakapitan ka pa ton nyo. Oh, mag-governor ka pa. Diyan ka governor itak. Oh, ka-governor man itak. Okay, ito ano na dito nyo. Bado, wala pa kita makapalitin kuanin mga truck. Amo itong takparaliton truck nga wing van kay orasin mga nationwide nga mga buruligan mapakadto kami iton. Tapos mapagkitahin dako nga ano pa itong lote nga himuan naton nga depo. Tapos ito niya nga diri depo pagabayahin ato ba dito nagre-repack. Dito nagre-repack diri mga kuwan mapanaratag ba repack. Ito yaw. Oh, malay mo to nyo makasaring kagod ka. Lord, this is more than I asked for. Diba? O nasa rin yung pabo. Praise the Lord!
saringan pa, buha. Praise the Lord. Praise the Lord. Di kontento kita, maging kontento kita. Okay. Agi naman kita nga ni para magkikita mas yan. Sus, ito niya pakitang tao. Simba ko. Mamay camera mawaray. Ito niya is real. Amal to pwede. I have nothing to prove. Oo. Pare ko dapat ibag-o. Hindi pwede magbag-o. Okay. My feet is underground. Underground is in the ground. My eyes is always up in high. Natirik. Oo. Mapigyan lang baga. Wala din tatamakan. Hindi na nananamay. Hoy, angkay. Subad to. Diyan ang kilala. Misan ako naamisak na kalagaringan. Kasi pat nangangalasa. Ay, hindi rin nakuan. Hindi rin na din hibahaan. Nadi, kapulot baha ko nin din. Ano, pag sa mamamul kita din. Ginahaklopan ko kay natarit yan, wala rin na. O sige. O, ka-record na. Isin sa mamamul. Ginahaklopan tayo itong kohan, Insta. Kay nakulok sa dinidurin. Oh, bisan nga niya naghihap, natalabok laghihap. Oh yay. Oh, mamay kalahipan. Say, pakakulok. Tiga, doinin. Tiga to plaza. Natalabok at tubig din. Hindi, rin magmabot nga to plaza. Ano ka nga lang pataagian ito na lugar. Hiyay. Oh, good man. Man. Gido. Paspas mo doy. Wala ka. Ito na. Gido. Hiyay. Bahan makontat kuan. Sinilas. Hiyay. Hay. Gido. Delikado ngayon dida. Oo. Adi pa. Gido inin. Kano to pag-agi? Kano to pag-agi din Delikado. Ilaro may. Ha? Hindi ka kaya ano. Ano ako nakaya man. Ito. Oo, nag-aso. Rumdad. Oo. Ayun na lang may dani mga angkas. Oh. Nag-aso. Nahadlok na ako. Pero wala man niya kasudlin tubig yun. Maparungan nga nito kung makikot sa tinikuan. Tubig ano? Oo. Maupay na lang. Sige, sangkay. Oo. Iya, kita pagutro nga daw. Say, pa kung nag-inwaw kita. Kado? Ini ilog gihap ga ano? Ibus lang. Wala parang na. Tala. Total magawas na magita di maugwad. Nagkakaluwa-luwa tak pastis. Okay, nagpapas na ako ng kuan. Anak puli din. Kainin ng kita ng soft drinks. Tala, siguro na. Again, just being your friend from Manado Stars. Siyempre, ako magpapabili lagi na yung sangkay nga mayukbo, haigbaw. Ako lagi pa niyo sangkay. Ako ay sangkay Tonyo. Hey mana, nakilala ka pa. Good night, sweet dreams, mama. Chup. Okay.
Okay. Akadi kita tabok di kinita kita yung talon. Mucho palitan red horse. Tuyaw. Wala lang, panguli kita. Okay.